Magandang araw muli sa inyong lahat mga kagunting. Ako po muli ang inyong lingkod si Gerry Belda. Bilang isang barbero, hindi lang dapat marunong tayong gumupit. Kailangan marunong din tayong mag-maintain ng ating mga gamit. Kaya ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano repair ng sirang clipper, kung saan magpapalit po tayo ng wire dito sa ating lumang clipper na hindi na natin nagagamit dahil siya po ay mayroon ng sira. So ngayon po ay i-repair natin ito sa pamamagitan natin mismo. Ayan. So ngayon, bago natin simulan ang ating pagre-repair ng ating clipper, intro muna tayo. Ayan. Mga kagunting, umpisa na natin ang pagre-repair ng ating sirang clipper. Ito yung corded wall clipper ang ating ikukumpuni. So, ito, samahan nyo ako. Makikita nyo dito mga kagunting, meron tayong nasira. Hindi gumagana dahil walang cord. Ayan. So, ito ang aayusin natin ngayon. Magpapalit tayo ng cord. At meron din tayong soldering lid. Ayan. Kasama niya is soldering paste. Ayan. Tapos meron din tayo dito plug. Ito yung male plug. Ayan. Male plug. At meron tayong 2 meters na wire. Ito ang gagawin natin pangdugtong doon sa ating clipper. So tingnan natin kung kakayanin natin. And of course, syempre, hindi naman ito magagawa kung wala tayong pang hinang. Ayan, meron tayong pang hinang dito. So, iinitin muna natin to. Ayan. Ayan, saksak na natin. Silang-silang.
na. Ayos na, diba? Okay, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking munting video. At sana huwag po kayong magsasawang suportahan ang aking mga i-upload ng mga video dito sa aking channel. Sa mga magsusubscribe, pindutin nyo lamang po ang bilog na icon na ito. At doon naman po sa mga gusto pa ng ibang video ko, pindutin nyo lamang po ito. Yan. So maraming salamat po sa inyong lahat. At naway nakapulutan nyo po ng aral ang aking